itong paggawa talaga dito kaya nagsara muna. Ah. Ito. Anong gagawin dyan? Hindi naman napiit ang tao. Anong gagawin dyan? Ibabaytang ko, stick. Pababa. Magandang umaga mga boss. Din na lang sana para yung motor makadiretso sa baba. Dito ako, nandito kami sa Bunsuran. Yan na may baba ko yan. Sa pagka natin. Dito pala dito yung mga motor baba oh. Yan mga boss. Ito naman ang Bicolano boy. Magandang umaga. Yan. Pwede ako maligo ngayon. Yan. Oh, ginagawa na dito mga boss ang kalsada. Ayan. Tingnan nyo mga boss. Yan. Yan. Yan mga boss. Ginagawa na yung kalsada dito sa Bunsuran. Masarap dito maligo. Yan. Ang problema lang dito, wala kaming baon ng pagkain. Gutom mabuti namin dito. Ayan mga boss. Ito yung Bunsuran, malinaw yung tubig. Pwedeng maligo. Yan oh. Ganda na. Problema dito, walang makainan. Yan mga boss. Ito yung Bunsuran. Sarap dito oh. Ang labo ng ilog dahil nung pumunta kami dito. Ngayon malinaw, masarap paligo dito ngayon oh. O di, naubos ang ano nyo. Dahil may kamatis kayo dito. Meron, nandyan. Ayan. Kasi, Doon kami picture hanggang doon kami. Dati ang lalim nito pa nung pumunta dito sa Naparang malalim to. Nag-short nga ako eh. Hindi ako maligo. Wala eh. Kaso lang, ang problema dito, gutom tayo. Wala tayong Gutom nga. Alam mo lahat mo na may pagkain kang dala rito. wala namang tinda si ate ng pagkain dito. Ayan, yan, utol ko. Oh. Ayan, Ayan. Sarap dito. Doon. Sarap dito mga boss. Dati ang lalim nito. Diyan sina Rodel noon sa may puno na yan. Ano nangyari? Ngayon taginit. Hindi gaano malalim. Pero pwedeng maligo-ligo kasi may malalim doon. Doon kami sa dulo. Naglakad kami. Ano, libre. May entrance. Libre to. Walang entrance ngayon. Sinara na. Bulburan tawag ito? Bulburan. Bulburan. Boss. Yung sa tanay na pinupunta niya. Ay, sa Daraitan yun. Daraitan yun, maganda doon. Sigarilyo? Meron ng sigarilyo dito eh. Puta, wala signal dito. Wala nga, naka-live lang ako. Yung walang ko sa video. tara na. Dapat dito pala pag maganda pala pag mo dito. Mayroon Ano maligo ka tal? Wala mong pampaligo eh. Mamadali nga ako kasi Ayaw kumain, kakain sana tayo doon eh. Wala yung pinsa namin, pinapakain nga kami doon, magluluto si Kuhan. Yung asawa. Sige. Walang ano man, ingat kayo. Ay, tayo na. Sige. Ayan o, Marami pala marami naligo dito. Sarap. Wala naman tindag kakanin dito, Red Horse. Ano, Red Horse? wala naman rin. Canton, rice, rice, 40, with egg. Canton. So, doon na lang tayo sa Kuhan. Doon lang tayo kumain. Pupunta tayo doon. Kain tayo, doon tayo. Punta tayo doon. Nagugutom niya nga ako eh. Mamaya, punta muna tayo doon. Dito tayo kumain. Sa Bulaluan.
Aga-aga pa eh. Yan mga boss. Tingnan muna natin paliguan dyan kung masarap, maganda. Yun na natin paliguan ka. Babalik tayo. Maganda nga ngayon, malinaw eh. Tinitingnan lang namin na kasi kuwan eh. Babalik kami dito. Tabi-tabi po, mga kaibigan. Yan oh. Sarap dito oh, maligo oh. Ayun o. Yan. Pwede palang maligo yun. Yan may malalim naman parang lugar. Oo, yan ang malalim eh. Ito dito. Siniminto na nila ito nun. Yan, maraming naliligo dito. Kaibigan. Yan, mga boss. Yan. Yan. Sarap dito kung gusto nyo maligo dito sa Bunsuran. Yan. Dak. Ihaw. Kaya may picture na no. Ayun no, masarap po. Malalim na pala. Yan. Yan mga boss. Ayan. Sarap dito ah. Yan. Ayan oh. Malalim-lalim. Yan. Sarapin dito mga boss. Sa Bunsuran. Kaibigan. Tingikuhan kami dito. Ayan. Ayan. Betul ko oh. Sunod pagbalik natin dito, kailangan may picnic. Dapat na pag pumunta tayo dito, Ayan mga boss. dala tayong pagkain na mag-ihaw-ihaw pala. Burburan to, burburan. Bunsuran. Kaya ligo ni Kwa? Oo, doon kami ligo-ligo. Diba? Rodel, nakapunta na ito? Oo, yung nakita mo yung video namin dito. Oh. Si Pare Toto, ako, si Rodel. Sino ba yan? Si Romel. Si Romel, ang kasko noon, si Romel. Yan. Ano? Wala na. Ano, mga boss. Hindi mo tayo makapuro. Uwi na kami. Kasi ayaw ng utol ko, kuwan daw. Walang bisan. Pwede ka naman pala dito ng pagkain. Kanya-kanya. Maraming salamat mga boss. Kung gusto nyo mag-picnic, dito tayo.